Narito na ang mga nangungunang balitang Central Luzon ngayong araw. Tangkang pang-hold up sa isang pawn shop sa Apalit, Pampanga, nabulilyaso. 74 na kaso ng dengue na itala sa siyudad San Fernando, Pampanga ngayong taon. Raffle para sa mga magpapabakuna kontra COVID-19, ilulunsad sa mga vaccination sites sa Bataan. Mga negosyante umaasa sa pagbangon ng ekonomiya. Ayaw na ng lockdown. At Bulakenyo chef, grand champion sa isang reality TV cooking competition sa Italy. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Zone. Sa ngalan po ni Jennifer Salenga, ako si Justin Dizon. Oras na para sa mga malalaking balitang Central Luzon na nakalap ng CLTV News. Nauwi ho sa isang komosyon ang tangkang pang-hold up isang Apalit, Pampanga. Pero isang suspect na bulilyaso. May live report po si Paulo G. Santos mula ho dyan sa bayan ng Apalit. Kuyang Paulo, kumusta? At paano nauwi dun sa pag sinasabi nila nga na bulilyaso? Itong insidente ng pang-hold up sana dyan sa may pawn shop sa bayan ng Apalit, Pampanga. Kuya Justin, naging maagap itong teller ng pawn shop, particular na itong Sinag pawn shop, Kuya Justin, na hindi lang ito nangangalaga dito sa mga jewelries, kundi isa rin itong remittance center, Kuya Justin. Tanghali nga nitong 1:30 nang sumalakay itong isang suspect na di umano ayon dito sa mga kagawad ng PNP sa Apalit, ito ay armado ng handgun at inilipag yung kanyang baril sa harapan nitong dalawang babaeng teller. At saka naman na dali-dali na yumuko, Kuya Justin, pagtapos na ideklarang hold up at saka pinindot yung emergency warning device o early warning device na siyang nag-alarma dito sa paligid ng establishmento, Kuya Justin. Kaya nabulilyaso itong tangkang panghihimasok o pangmumuha ng pera at ng mga alahas. At ito umano ay agad na nirespondihan itong mga kagawad ng PNP, Kuya Justin. At pumaripas ng takbo itong suspect habang sa pagresponde ng pulis. Ito yung senaryo dito, Kuya Justin, bakit nagkaroon ng komosyon. Sa pagresponde ng pulis, matagal na nakayuko itong dalawang teller at hindi kaagad-agad na tumayo dahil ang paniwala nila yung hold-upper nanatili doon sa loob ng kanilang establishmento. Nga lamang, pagdating nitong pulis, hindi rin sila dali-daling pumasok dahil inanticipate nila na baka nandun pa yung hold-upper. At sa paggamit ng speaker, hindi kaagad-agad na nakatugon yung mga teller na nakayuko. At ang sinisigaw lang daw nila ay saklolo. Kaya ang unang natanggap na impormasyon itong PNP ay baka merong hostage taking na nangyari. Pero doon sa area, Kuya Justin, na kinordonan ng PNP, hindi naawat itong ating mga kabalen na nagmarites. Kaya mabilis na kumalat yung senaryo na hostage drama yung nangyayari doon sa loob. Pero kalaunan, Kuya Justin, nakumpirma nga nitong PNP na bulilyaso itong pangyayari dahil maagap itong mga teller na nakapag-pindot doon sa kanilang early warning device na umalarma doon sa paligid ng establishmento, Kuya Justin. Ayan, Paulo G, nabanggit mo yung mga nagmarites dahil kanina nga may mga nakarating na sumbong dito sa ating istasyon, CLTV News, at ang sinasabi ay merong hostage taking nga na nangyayari. Katunayan, meron pang isa doon sa ating mga kabalen dyan sa bayan ng Apalit ang nag-live. Ito mga kabalen, konting paalala lamang, lalo na pag mga ganitong masaselang senaryo, tandaan ho natin yung nangyari doon sa Quirino Grandstand hostage taking. Iwasan ho natin i-live yung mga ganyang insidente, lalo na kung nandiyan yung suspect, posibleng napapanood niya yung live video ninyo. Buti na lang kamo, Kuyang Paulo, wala yung suspect. Dahil kung nandun yung suspect, nakanood ng live video,
mahihirapan ho yung operasyon itong ating mga kapulisan. Pero napakagandang balita naman, Kuyang Paulo, kahit papaano ay hindi nga nagtagumpay itong plano ng suspect. Pero ito ba ay unang beses na mangyari dyan sa pawn shop na yan o di kaya naman dun sa mga magkakatabing pawn shop sa lugar na yan sa bayan ng Apalit? Ang binabanggit nitong hepe ng Apalit, Kuya Justin, unang pagkakataon pala ang daw ito na may pasukin na isang robbery holdup dito sa mga pawn shop. No? At tinanong din natin kung kumusta yung crime against property o itong mga pagnakawan dito sa naturang bayan. Ang binabanggit naman din nila ay isolated case lang itong mga ganitong senaryo. At sa kasalukuyan, Kuya Justin, ang hinahanapan natin ng follow-up nito ay yung pagkuha pa ng detalye, Kuya Justin, mula doon sa hinihinala nilang kasangkot nitong suspect. Dahil ang unang banggit, Kuya Justin, nitong mga kinuhanan ng salaysay na mula dito sa teller, pagpasok nila, kunwari nagtatanong kung saan ang gawaan ng cellphone. At pagkatapos, Kuya Justin, pagbalik, armado na ng baril. So, itong binabantayan ngayon nila, yung kuha ng CCTV na pagka pinagtagpi-tagpito, Kuya Justin, makikita din nila yung plate number kung sakali lang daw na makuha nila yung getaway vehicle nitong suspect na ang binabanggit ng mga nagsaksi ay paggawi naman ito ng area ng Minalin, Kuya Justin. Paulo G, ulitin lang natin, ano yung sinakyan ng suspect nung siya ay tumakas dyan sa pinangyarihan ng krimen? Kuya Justin, yan pa yung hindi malinaw, pero sigurado na may getaway vehicle ito. Hindi lang makumpirma nitong si Colonel Alvin Consolacion kung ito ho ba'y motorsiklo o di naman kaya iba pang behikulo na ginamit bilang getaway vehicle. Pero ang senaryo, unang pagpasok, kunwari lang daw nagtatanong. Sa pangalawang pasok nitong armadong lalaking suspect, saka naman daw nagdeklara ng hold up at ito'y may handgun na. Okay, maraming salamat Kuyang Paulo G. Santos sa iyong balita. Susubaybayan natin yung magiging susunod na aksyon ho ng kapulisan dyan sa bayan ng Apalit upang sa gayon maiwasan din yung mga ganitong pangyayari. At napakaganda naman, gaya nga ho ng nabanggit kanina na hindi nagtagumpay itong masamang balakid ng suspect. Pero mas maganda siguro kung ika nga mahuhuli at aantabayanan ho natin yan. Mga kabalet, mga kariyon, marami pang maiinit na balita sa pagbabalik ng CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Nasa 74 na kaso ng dengue ang naitala sa siyudad ng San Fernando, Pampanga mula ho Enero hanggang Hunyo nitong taong kasalukuyan. Gayunman, mas mababa umano ang mga bilang na ito ng 85% kumpara sa kaso ng dengue noong nakaraang taon. Samantala, patuloy naman ang information campaign ng City Health Office upang maiwasan ang higit na pagkalat ng dengue. May detalye ng balitang yan si Felix Barrios. Nandiyan po maaari silang lagnatin,
maaaring magkaroon ng pananakit ng katawan, maaari pong sore throat, maaaring pananakit ng mata, panghihina, mga ganon. Yun po yung mga common symptoms ng dengue. Pero kapag ang pasyente po ay nagkaroon na po ng presentasyon ng pagdurugo, gaya ng pag-appear ng mga rashes, ganyan, pagdudugo ng ngipin, pag nagtututbrush, o nagdugo yung ilong o yung gilagid, yun po yung mga kailangan na po kaagad na madala sa hospital para matest at ma-assess po. Ito raw ang mga sintomas ng kinatatakutan dengue fever dito sa bansa. Isang uri ng lagnat na nakukuha sa kagat ng Aedes mosquito. Bumababa ang platelet count ng mga mayroon dengue na kapag hindi naagapan ay posibleng mauwi sa internal bleeding at organ failure na maaari ding ikamatay. Wala rin daw umanong edad na pinipili ang sakit na ito, ngunit karamihan ng mga reported cases ay 11 to 20 years old. Sa datos ng City Health Office ng siyudad ng San Fernando, nakapagtala na sila ng 74 dengue cases mula January hanggang June ng taon na ito. Higit raw mababa ng 85% kumpara sa 488 na kaso ng parehong buwan ng 2021. Ngayong taon, pinakamataas umano ang kaso ng dengue sa Barangay San Jose na may 13 kaso, San Agustin na may 7 kaso at 6 naman sa Del Pilar. Nakatulong umano ng malaki ang anti-dengue campaign at mabilis na pagresponde ng City Health Office kung kaya't kontrolado ang pagkalat ng dengue sa syudad. Ma-attribute po natin yung pagbaba ng cases sa San Fernando dahil po ito malaking factor na ng operation na program ng City of San Fernando po natin against dengue. Usually po umiikot yung mga employees natin, lalo na yung mga nasa sanidad natin. Pag nababalitaan nilang may cases, yung lugar na yon, pinupuntahan po nila, chinecheck nila, tinitingnan nila yung lugar. Nagsasagawa umano ang city government ng misting and fogging sa mga lugar na may naitalang kaso ng dengue. Ngunit higit dito, kailangan pa rin umano ang pansariling pag-iingat at kalinisan sa kapaligiran. Takpan yung mga tubig na naiipon sa mga drum, ganon, para hindi pamugaran ng mga lamok. Tsaka yung mga gulong na maaaring panggalingan at pag-ipunan ng tubig, lalo na po kung tag-ulan. Samantala, sa buong bansa ay nakapagtala naman ng 90% ng pagtaas ng kaso ng dengue mula January hanggang June 25 kung ikukumpara ng parehong buwan noong nakaraang taon. Sa tala ng Department of Health, nasa 64,797 ang dengue cases sa buong bansa ngayong taon. Felix Barrios, CLTV News. Sa ibang balita, inilabas na po ng Department of Education ang kalendaryo para sa school year 2022 to 2023 kung saan nakasaad na magsisimula ho sa August 22 ang pasukan. Ayon ho sa DepEd, ang 5 araw na face-to-face classes ay patutupad naman simula ho sa ika-2 ng Nobyembre. At ito po ay magiging mandatory sa lahat ng mga mag-i-enroll sa pribado at pampublikong paaralan. Narito po ang report. Magsisimula na ang full implementation ng 5 araw na face-to-face classes sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa darating na November 2. Ito ang unang direktibang inilabas ni Vice President Sara Duterte Carpio na tumatayo rin bilang kalihim ng Department of Education. Sa halip na Agosto, tulad ng target ni dating DepEd Secretary Leonor Briones, ginawa itong Nobyembre upang bigyan umano ng sapat pang panahon ang mga guro at mag-aaral dahil wala nang ibibigay na ibang option pagdating ng itinakdang petsa. Nakasaad sa DepEd Order No. 34 Series of 2022 na August 22 ang pagbubukas ng school year 2022-2023 at papayagan pa rin ang blended learning hanggang October 31 lamang. Ngunit pagtapak ng November 2 ay wala nang ibang mode of learning maliban sa face-to-face. Ibig sabihin, mandatory na pumasok ng silid-aralan 5 araw sa isang linggo ang lahat ng nag-enroll para sa school year na ito. Magtatapos naman ang school year sa July 7, 2023. Ang school year na ito ay katumbas ng 203 days. Magsisimula naman ang enrollment sa July 25 hanggang August 22.
Samantala, ayon sa DepEd Region 3, pasado na sa school safety assessment ang lahat ng 3,686 public schools at 1,487 private schools sa rehiyon para sa face-to-face classes. Nauna na ring nagpahayag ng suporta ang Interagency Task Force on COVID-19 sa panukalang face-to-face classes. Ngunit kailangang siguraduhin lamang umano na may koordinasyon ito sa mga local government unit para sa pagpapagigting ng minimum health protocols at vaccination programs. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa ibang balita, umaasa ho ang ilang mga negosyante sa Pampanga na tutuparin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang sinabi na hindi na muling magpapatupad ng mahigpit na quarantine restrictions o lockdown sa kabila ng mga napapabalitang muling pagtaas ng kaso ng COVID-19. Git ng mga negosyante, malaki raw ang mawawala sa kanilang kabuhayan at sa lokal na ekonomiya, oras na ipagbawal muli ang paglabas ng ating mga kababayan. May detalye po ng balitang yan si Paulo G. Santos. Sa isang virtual message, inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi kinokonsidera ng kanyang administrasyon ang pagpapatupad ng mahigpit na lockdown sa muling pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Para sa datos ng Department of Health, aabot sa higit 10,000 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala mula July 4 hanggang July 10. Nasa 14,464 naman ang bilang ng aktibong kaso as of July 12, 2022. Makakatiyak tayo. Wala nang lockdown. At ayaw na namin magkaroon ng lockdown. Dito sa Junction Road na malapit sa terminal ng bus, kapansin-pansin ang muling pagsigla ng mga negosyo. Naabutan ng CLTV News Team ang magpinsan na sina Ana Roma Peña at Morela Castro. Nakakabukas lamang ng kanilang negosyo. First of all, napag-usapan namin na dito talaga, it's because matao siya, nagawa kami ng traffic. Malapit tayo sa mga establishments, may mga subdivisions dito. Kaya dito na rin kami nagtayo para nasa gitna na rin. Malapit din siya sa Angeles. 8 katao agad ang napagkalooban ng trabaho ng magpinsan sa opening day pa lamang ng kanilang massage spa at parlor. Nag-decide din kami mag-open po ng salon kasi una sa lahat makakatulong po ito sa ekonomiya dito, lalo-lalo na po sa Mabalacat. Dahil naniniwala po kami na marami pong talentadong mga stylist, mga nail tech at marami pong mga nangangailangan po ng trabaho dito na matutulungan po natin. Hindi raw biro ang investment ng magpinsan sa pinasok na negosyo sa health and wellness industry. Kaya umaasa sila na tutupad ni Pangulong Marcos Jr. ang kanyang mga sinabi na hindi muling magpapatupad ng mahigpit na lockdown. So after 2 years, I believe po na unti-unti na rin pong bumabalik. Sana po tulungan tayo ng gobyerno dahil naniniwala po ako na marami pong mabibigyang trabaho ang katulad ng ganitong negosyo dahil alam ko po maraming talented dito sa Pampanga. Sumasalamin sa pananaw ng magpinsan na negosyante sa Mabalacat ang resulta ng survey ng Social Weather Station o SWS na 46% ng mga Pilipino ay naniniwalang gaganda ang ekonomiya ng bansa sa susunod na taon. Isinagawa ang pagkuha ng pulso ng mamamayan sa iba't ibang bahagi ng bansa noong April 19 hanggang April 27. Mayroon itong 1,440 na respondents. Sa numerong ito, lamado ang net economic optimism ng maraming Pilipino sa paglago ng ekonomiya. Pinatotohanan naman ito ng negosyanteng si Rene Romero, past president ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM. Ani Romero, chain reaction itong maituturing sa lokal na ekonomiya ng lalawigan. Makikita mo yung mga tao gumagastos na, umiikot na, naglilibot na, no? Ibig sabihin talagang masaya na yung local economy natin. Sa tingin namin, ang Pampanga at ang region, kung probinsya pinag-uusapan, Pampanga is one of the mabilis na nakapag-recover sa kanyang local economy. Ang mga micro, small, medium enterprises o MSMEs umano ang dapat tutukan ng pamahalaan sa pagbibigay ng stimulus package upang magpatuloy ang economic recovery. SMEs represents 99% of the total registered companies in the whole Philippines. And they represent about 70% of the total labor.
Kung hindi mo tutulong itong SMEs, talagang mapipilay ang ating ekonomiya, national or local. Sa presentasyon ng mga economic managers ng palasyo, aabot sa 6.5 hanggang 7.5% ang growth rate ng bansa. Inaasahan umano na bibilis ito dahil sa plano ng administrasyon na hindi pagpapatupad ng mahigpit na lockdown sa bansa. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, aminado ho ang Provincial Health Office ng Bataan na marami pa rin umano sa mga Bataenyo ang hindi pa bakunado o nagpapabooster kontra COVID-19. Upang mahikayat ang mga ito na magpabakuna ay magsasagawa ho ng raffle sa bawat vaccination site sa nasabing lalawigan. Narito pong ulat ni Arlene Salonga. Nakapagtala ang Provincial Health Office ng Bataan ng pagtaas sa kaso ng COVID-19 cases sa lalawigan. As of July 10, umabot na sa 125 ang bilang ng new active cases. Higit na mataas sa 10 hanggang 20 bagong kaso na naitatala noong mga nakalipas na buwan. Bunsod nito, kailangan umanong higit pang palakasin ang kampanya para sa pagpapabakuna at pagpapabooster dose. Bagamat nakuha naman umano ang 70% ng target population, ay marami pa umano ang mga hindi pa fully vaccinated sa lalawigan. Tinatayang nasa 400,000 naman ang hindi pa nagpapabooster. Gagawin po ng ating mga munisipyo, katulong siyempre ang ating mga barangay, ay tao-tao na, no, man-to-man na yung gagawin natin, Doktora, upang pakiusapan pa ang lahat po ng hindi pa nababakunahan at yung hindi pa po nabibigyan ng kanilang second dose. So napakahalaga na sila po ay mabakunahan. Ilulunsad na rin ang bakunahan bayanihan sa barangay, panalo ang bakunado at boosted na Bataenyo. Sa kampanyang ito, magkakaroon ng raffle draw sa bawat vaccination site. Ito mahahanap po natin talaga yung lahat ng hindi pa po nakamiss o yung nakamiss ng kanilang second dose o yung nalampasan na ng kanilang second dose at yung hindi pa nagpapa first booster at second booster. 20 ang mananalo ng cash prize, tablet at laptop. Ang mga makakasali ay ang mga magpapabakuna mula July 20 hanggang 23 at July 25. Magkakaroon ng chance ang lahat ng ating mga kababayan na magkamit ng mga papremyo basta sila po ay magpabakuna. So sa bawat bayan, meron pong gaganaping raffle daily at isang grand raffle naman na ibibigay naman ng ating pamahalaang panglalawig. Bukas umano ang vaccination program sa mga hindi pa nabakunahan, wala pang second dose at hindi pa nakapagpapabooster. Ang first dose ng booster ay para sa mga edad 12 taon pataas, habang ang second booster ay para muna sa mga senior citizens, health workers, at immunocompromised na mga Bataenyo. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, ako si Arlene Salonga, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Bisikleta para sa barya at maruming pera ilulunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Redemption booth ng Plastic Palit Bigas Project ng Angeles City binuksan sa City Hall compound. At City Public Order and Safety Office ng Siyudad San Fernando nagpaskil ng karagdagang traffic signages sa mga kalsada. Manatiling nakatutok at kami magbabalik.
Nagbabalik po ang CLTV News. Ito ho pabatid sa mga bikers dahil isang cycling event ang ihahanda ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas dito ho sa Pampanga. Ang ipagbabayad ho para makasali, mga barya at maduduming pera. Paraan daw ito ng BSP para maisaayos ang sirkulasyon ng mga salapi sa bansa. Narito pong report. Upang mapalitan ng malinis at bagong pera ang mga umiikot ngayon sa sirkulasyon, isang aktibidad ang naisip ng Bangko Sentral ng Pilipinas habang naitataguyod din ng health and wellness ng publiko. Ito ang bisikleta para sa barya at maruming pera. Para makasama sa cycling event na ito, kailangang magparehistro at magbayad ng 300 pesos gamit ang mga nakatagong barya, mga luma, punit o maruming pera. Hikain po ng bisikleta para sa barya at maduming pera ay para ibalik sa Bangko Sentral ang mga coins na nakaimbak sa mga alkansya o nakatabi sa mga sulok, sa mga drawers para i-recirculate ulit, maggamit ulit. Dahil marami po tayong naririnig na may mga pangangailangan ng mga barya. Pero sa tingin po ng Bangko Sentral, dahil napakarami pong na-produce o nagawa na barya ng Bangko Sentral, ito po ay sapat. Kaya lang po, hindi lang po siya naiikot ng tama. Ito na ay ikalawang beses na magdaraos ng ganitong aktibidad ang BSP Pampanga Branch na may layunin ding ipaabot ang advokasya, polisiya at programa ng BSP tulad ng Coin Recirculation Program at Clean Note Policy. Ang gustuhan po kasi ng Bangko Sentral na ang nagsisirculate na pera na papel ay malinis, bago, mabango, at masaya ka na hawak mo yun. Alright. At ang mga luma naman, isurrender na sa Bangko Sentral for disposal. Ang ibabayad na 300 pesos na barya o di kaya na may maruming pera, may kapalit na dry fit cycling shirts, food coupon at drinks, raffle tickets kung saan maaaring manalo ng staycation sa hotel, bicycle accessories at brand new bike. Ang maganda pa rito, maliban sa health benefits na makukuha sa pagsali sa cycling event, sa halagang 300 pesos, makatutulong na ang sino mang sasali sa mga mahihirap na pamilyang Aita na benepisyaryo ng nasabing aktibidad. Wow! Ang dagdag po yun sa aming pondo dahil ongoing naman ang aming CSR activities. Katunayan, ang huli ay nasa Porac sa Barangay Inararo. Pero we have joined forces with the National Commission on Indigenous People, isang ahensya ng government under the Office of the President para ma-identify po yung poorest among the poor, Aitas. Gaganapin ang bisikleta para sa barya at maruming pera sa July 30, 2022 bilang bahagi rin ng anibersaryo ng BSP Pampanga Branch ngayong buwan ng Hulyo. Sisimulan ito ng alas 6 na umaga sa BSP San Fernando Branch sa Sindalan at iikutin ng 36-kilometer route sa syudad. Ongoing naman ang registration na tatagal hanggang July 29. Para sa karagdagang detalye, maaaring makipag-ugnayan sa mga numerong 0999-998-4721,
0927-670-0837 at 0998-437-4862. Angelica Cara, CLTV News. Sa ibang balita, binuksan na ho sa City Hall compound ng Ciudad Angeles ang redemption booth ng walang plastikan project ng lokal na pamahalaan. Ito po ang magiging sentro ng mga Angelenyo na nais ipagpalit ng bigas ang kanilang mga naipong plastic materials. May iba pang detalye, si Liana Canilao. Nitong Enero ng 2022, inilunsad ng pamahalaang lokal ng Angeles City ang kanilang walang plastikan, plastic palit bigas project. Umiikot sa 33 barangay ng syudad ang walang plastikan truck na nangongolekta ng plastic at papalitan ito ng bigas. Ngunit dahil sa paghihintay ng truck, lumalaki ang bulto ng plastic na naiipon ng mga residente. Kaya naman binuksan ng Angeles City Economic Development Investment and Promotions Office ang walang plastic redemption booth na matatagpuan sa City Hall compound. Dito maaaring ipapalit ng bigas ang plastic mula Lunes hanggang Huwebes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang 1 kilong plastic ay katumbas umano ng 1 kilong bigas. Layon ng proyektong ito na makasanayan ng mga residente ang pagsegregate ng basura at malimitahan ang pagtatapon ng plastic. Sa ngayon, nasa higit 700,000 kilo na umano ng plastic ang nakolekta sa ilalim ng walang plastikan project. Ang mga plastic ay ginagawang bricks pavers na gagamitin umano sa mga local infrastructure projects, partikular itong ikakabit sa mga sidewalks. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, Liana Canilao, CLTV News. Nagpaskil po ng karagdagang traffic signages sa mga kalsada ng siyudad San Fernando, Pampanga ang City Public Order and Safety Office o yung SIPOSCO. Ito ho ay isa sa mga unang direktiba ng bagong focal person ng SIPOSCO na si Ginoong Darius Hizon upang maampat ang pagbigat ng daloy ng trapiko at mabawasan na aksidente na kinasasangkutan ho ng mga motorista sa lungsod. Tutukan ho natin ang ulat ni Felix Barrios. Dinatnan ng CLTV News Team ang City Public Order and Safety Office na abala sa paglalagay at pagpapaskil ng mga traffic signs sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sila ay pinangungunahan ng bagong talagang focal person ng SIPOSCO na si Darius Hizon. Isa siya sa appointees ni City Mayor Vilma Caluwag. Ang isang showcase ng isang siyudad ay yung lalo na yung traffic no. So kung nakikita din natin na traffic, paano tayo mag-engganyo ng mga investors to? So kaya nandito kami para malinis at mapabilis ang daloy ng trapiko. Ang mga naglalakihang karatula ay nagsasaad ng mga paalala upang maiwasan ng trapiko at aksidente sa kalsada, lalo na ngayong tagulan. Isang layunin po natin is siyempre yung safety ng ating mga motorista, lalo na yung mga nakamotorsiklo, no? And karamihan po kasi ang dami namin natatanggap din na reklamo na kahit saan bumabaybay, no? So ang inaano namin is naglagay na ho kami ng signage para lang maging safe yung mga nagmumotor din natin. Naniniwala umano si Hizon na para maimplementa ang disiplina sa kalsada, kailangan maglagay ng sapat na karatula, mga babala, paalala at sapat na impormasyon. Kung may mga pasaway naman ay patawan ng mga ito ng karampatang parusa. At ito raw ang mahigpit na pairalin ng SIPOSCO sa ilalim ng bagong pamunuan nito. You know yung isang reason no, bakit kami naglagay ng mga signages, no? To inform them that we are implementing this, no? So kasi kung inaano lang natin na wala tayong mga signages, mga information na and education sa talaga magiging pasaway yan. And then yung mga bagay, yung mga sasabihin natin mga nagmumotor na hindi sumunod, siyempre kailangan may kaakibat po na na sanction, no? Felix Barrios, CLTV News. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV News. Bulakenyo Chef, Grand Champion sa isang reality TV cooking competition sa bansang Italy. At PWD na nagtapos ng senior high school, nais daw maging isang social worker, manatiling nakatutok
at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Ito mga kabalin, mga karehiyon, isang mabuting balita. Kinilala ho sa bansang Italia ang galing sa pagluluto ng isa nating karehiyon mula sa Kalumpit, Bulacan. Siya po ay tinanghal na Grand Champion sa isang reality TV cooking competition na dinaluhan umano ng mga 1,000 chef sa nasabing bansa. Higit ho nating alamin ang storya ng kanyang buhay sa ulat ni Jenna Lumbang Parungaw. Sono Morris, ho 28 anni e la vita faccio poco. Partecipo perché voglio andare via da Sciacca con tutta la mia famiglia. Oggi preparo rana pescatrice con purè di cavalfiori e melograno fresco. Ito ang introductory video ni Chef Morris Danzen Katanghal sa kanyang sinalihan na reality TV cooking competition sa Italy, ang Gino Sorca Chef, hosted by an Italian celebrity chef na si Gino D. Acampo. Mula sa 1,000 sumubok na sumali ay pumasok siya sa top 500. Nakalusot sa top 100. Umabot sa top 3 hanggang sa tanghalin bilang kauna-unahang Pinoy na nanalo sa nasabing cooking competition. Chef Morris ang tawag sa kanya sa Sicily, Italy, kung saan siya naninirahan kasama ang Italianang asawa at 2 anak. Tubong Kalumpit, Bulacan si Chef Morris mula sa isang mahirap na pamilya na nagsikap upang makapagtapos ng pag-aaral. Dahil sadyang talentado, maraming trabaho ang kanyang napasukan sa iba't ibang bansa. Nagtapos siya ng Multimedia Technology sa Pilipinas at naging OJT sa Provincial Government of Bulacan. Nakapagtrabaho bilang personal chef sa Cambodia, naging chef, teacher, singer, musician at photographer sa China. At dito niya nga nakilala ang Italianang asawa. Tuluyan na silang nagpirmi sa bansa ng kanyang may bahay upang pamahalaan ang traditional Italian restaurant ng pamilya ng asawa. Dito na nakita ang kanyang galing sa pagluluto. Mula sa pagiging traditional ay ginawa niya itong fusion of Italian at Filipino cuisine na naging patok sa mga Pilipino at Italiano. Ang kanyang talento sa pagluluto ang nagtulak sa kanyang mga kakilala na
nahikayatin siyang subukan ang Gino Circa Chef Reality TV Cooking Competition kung saan siya nga ang naging grand winner. Ayon kay Chef Morris, may mga talentong bigay ang Diyos at ito ang kanyang pinagbuti upang makamit ang tagumpay. My final words, hanapin mo yung ibinigay na talento sa ni God, pagyamanin mo yon para makamtan mo lahat ng minimithi mo. And sigurado ako magtatagumpay ka, samahan mo ng hard work, yung panalangin, at consistency. Wag na wag kang bibitaw at wag na wag kang susuko sa buhay. Samantala, kaakibat ng kanyang panalo ay ang kontrata bilang chef sa Gino D. Ocampo na isang sikat na restaurant sa United Kingdom. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Ayan, pagbati sa iyo, Chef Morris. At sa ibang balita naman, hindi raw hadlang ang kapansanan para sa isang estudyante sa San Juan High School sa bayan Huya ng Mexico, Pampanga na nakapagtapos ng senior high school. Gusto raw nitong maging isang social worker at makapasok sa DSWD upang makatulong sa mga katulad niyang persons with disability. Pakinggan ho natin ang kanyang nakakaantig na kwento sa ulat ni Jenna Lubang Parungaw. Ito ang makabagbag damdaming eksena sa graduation ceremony ng senior high school student sa San Juan High School sa bayan ng Mexico, Pampanga. Ang estudyanteng ito na akay-akay ng kanyang kuya at tatay ay si Dominic Galang. Nagsikap makapagtapos ng pag-aaral sa kabila ng kanyang kapansanan. Siya ay mayroong cerebral palsy na nakakaapekto sa balanse ng kanyang katawan. Sa kabila ng hirap sa paglalakad ay hindi ito sumakay ng wheelchair sa pag-abot ng kanyang medalya at diploma. Nais umano niyang ipakita sa lahat na kaya ng isang PWD na makapagtapos ng pag-aaral. I am blessed na di po natamaan intellectually. Yung paa ko lang po, nahihirapan po akong maglakad. Si Dominic ay Humanities and Social Sciences o HUMSS graduate. Sa pagpasok niya sa kolehiyo, BS Social Work umano ang kanyang kukunin. Pangarap niya raw makapagtrabaho sa Department of Social Welfare and Development o DSWD bilang isang social worker at makatulong sa mga katulad niyang may kapansanan. Patunayan ko po sa society na PWD can be a model of excellence. Saksi umano ang kanyang ama na si Mang Andy sa sakripisyo ni Dominic upang makapagtapos, kung kaya naman suportado nila ito. Yung suporta pong binibigay namin sa kanya, kung ano po yung kagustuhan niyang sa kanyang pag-aaral, ibinibigay naman po namin. Kahit may kapansanan po siya, ginagawa po niya lahat para matapos po sa kanyang pag-aaral. Ayon kay Ginoong Joel Kajang, principal ng San Juan High School, ang mga katulad ni Dominic ay mabuting modelo para sa ibang may kapansanan na huwag panghinaan ng loob na magtapos ng pag-aaral. Ito ay isang patunay na education is really for all. Through this, no one should be left behind. Isang patunay lamang ito na kung meron tayong gustong ma-achieve, hindi tayo dapat nawawalan ng pag-asa. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Ayan, pagbati at saludo sa iyo, Dominic, at maraming salamat din sa inspirasyon. Sa puntong ito, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layong 265 kilometers dyan po sa may hilagang silangan ng Kasiguran Aurora, or ito po ay nasa layong 115 kilometers dyan po sa may hilagang silangan ng Apari, Cagayan. Samantala po, southwest monsoon o hanging habagat pa rin po nakakaapekto sa buong central at southern Luzon, kasama na rin po ang Visayas. Kaya po ang Metro Manila, natitirang bahagi ng Luzon, kasama po ang Western Visayas. Maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng southwest monsoon at ng low pressure area. Ang natitirang bahagi po ng bansa ay magiging bahagya, hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron pong mga pulo-pulo mga pag-ulan
at pagkidlat at pagkulog, dulot po ito ng hanging habagat at ng localized thunderstorm. Ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa malaking parte ng ating bansa. Kaya po pinag-iingat natin ating mga kababayan, magdala po ng gamit panangga sa ulan at maging alerto po yung mga nasa mababang lugar dahil posible po ang mga flash floods at yun naman po mga nasa gilid ng bulubunduking lugar ay posible na rin po ang mga landslide. So pinag-iingat po ang lahat. Ayan ho mga kabalin, mga kariyon, mukhang magiging maulan pa sa mga darating na araw. Kaya gaya nga ho ng sabi ni Ginoong Manny Esguerra ay mag-iingat ho tayo at magdala ng panangga sa ulan. Yan ho mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Meron din ho tayong Instagram at CLTV36 Official. At kung nais ho ninyong balikan yung mga paborito nyong programa dito sa CLTV, abay pwede ho kayong magtuko sa ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman bisitahin ho natin yung ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood na ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Jennifer Salenga, ako si Justin Dizon, ito ang CLTV News. Maraming salamat po.